mo lang magtuon ka. Sino? Emerging up sana. Gini ko rin. Seven. Ay, Ay, Barbara? Kita isa aja rin. Ini marji je. So, tagay sa itan. Ano ka lagay dito? Ano? Nakalibatan? Dapat din di TikTok, pwede mo yung na? Ilang YouTube po. Available na po agribusiness merch sa Shopee. Ang link din sa description box. Hari. Naku, eh, nasi Pama. Teka na, kita ko ito. Mamaya. Paligoy-ligoy pa. Hindi marasin sa ating taon. Shot na shoutout na kita viewers na editan. I-share yung amay. Nagigit kami ng tita itong libre. Puro, paisin na. Ito.
Medyo sobra. Yan. Yan. Balik konti. Balik mo pinag sa katawan. Sa katawan. Naglalagay ko mga bootcut dyan. Yan. Yan. Profile mo yan. Pag-profile pic na ito. Isang tingin muna na. So, nabiyok ko na ito siya. Meron ko yung katawan mo konti. Ayan. Ayan. Actually, dito ko tingin. Yan. Ay, paano mo bisig na dito? Upper body pump. Upper body pump mo. Bakit ba nagpuntan yung vaccine? Connect ka. Parang nasa Baguio lang eh. Wala, kapi ulit tayo mo. Para ano. Ay, kalungan mo nga si Helen. Nagsublay kaya di pinagawin na? Kaya. Kaya ito eh. Ay. Binggay. Kaya dati nga eh. Kulong-kulong. Gamit yung farm. Farm niya. Dati mo muna yun eh. Garbage ka yun. Hindi niya naganos. Pag ilakom na yun, back. Talusupin niya. Madaan. Why?
sa tamtamang kuma. Kano sigurado nga Pasaran ka no, nagsubli ako ito, yung pasaran ka. Tingnan natin yung kabilang note, tingnan natin yung kanote. Pang-develop pa natin. I-roll lang natin. Parang na talaga. Avocado. evergreen. Oh, evergreen. Oh, evergreen. Travel fruit niya ang kumikita rin. Oh. Lahat na ng magagandang ating doon. Ang ganda talaga. Long term. Hindi, puti. Tanaw rin ito pa. Hindi. Dahil Saan? Grabe. ano talaga? Basta hindi mo. Ito na yun. Sumura ka. Tapos bis pa lang. Bigat. Inaano na pag pagyaw. Kita mo dito. Hindi mo na kita mo sa tapo. Pag tumula siya, wala na. Oo nga no. Binutas lang natin. Pag umuulan, yan. Pinto. Ito dyan, pinsan ka. Ewan ka naman tayo dito. Hindi naman ano eh. Ha? Yung video. Dito ka sa banda. Sa gitna. Dito ka sa gitna. Ang bongga. Sa Zero Wine. Oo. Ayan, nakita lang ako doon. Rebel. Oo. Ang dami. Mga kalwa. Hindi namin alam. Kasi ang tuwa naman kami, pinagmamalaki nila yung Bravo Plus Bravo Plus. Thousands of hectares na relation. Every kilometer, may tao na nakapag. Eh, din. Kasi pala, kasi pero may nakapost sila yung tao. Interested pala yan. Mga rebelde. Ang ganda nga eh. Pag nandito sa celebration council. Hindi daw mainit. Pero lagi ko mainit. Doon, ano, kasi bundok din yan eh. Okay. Scattered rain yan. Walang summer, walang snow. Oo. Though all year round, ulan,
yan sa Bagdao. Bagdao? Oo. Correct. Oo. Kaya ba may counter site? Pagka lumaki na, makikita mo yung ferry na ang daan. Ano mo na talaga? Nasa-reto lang namin lahat po. Tayo kumulang na. Malambot ka na. Kung aanin pa namin na para magiging tubig, actually, pabok na, tubig na. Makakirog yan. Dito tayo tumandal kagabi. Dito, yan. Pagka umaraw na yan, bilis ka na. Kuya. Nakikita sa video, gano'n rin yung ano. So ito, walang plan. Sanda dito, tatayo ka dito, doon ka, hindi mo makikita yung tao. Hindi mo makikita sa ano sa taas ng kalaki. From window, in 7 months, ito yung tsura ng farm. May kalsada, may kuryente, may tubig, may tubig. Okay lang. Gathering of loved ones. This is delicious food. Marting na. Agilid. Siguro 9:30, 9:15, magkano na sila kung ano naman yung na-harvest, yun na lang ilalagay. Lakas niya? Ito na lang yung dadagdag ko. Di ba pwede pinakanik yaki? Sulpay.
okay man ako. Ano yan? Ako yan. Ako yan. Pero lang sa oh. Oh. Ako kapag isang alam mo yung mga ganun. Baby Barbie. Bro, kailangan nang i-deliver yan before 10. Hinta na lang natin sa iba. Oo. Yung nga, statement ng mga pumay. Eh, kung ka matira. Benta na lang natin. Oo. Magagawa ito. Pero walang hindi pa siya kapitbahay. Dito na lang. Suitcase, no? No. Ngayon, no? Kita mo? Bibigyan na ako. Sobrang sinit na naman. Ay, oo, napanood ko yun. Oo, babalik ako siya. Ang topic namin. Talagang hindi ko siya tinantanan. Kasi siya pinili ko ito pala. Naka-45. Kasi ko gusto ko may doctor na siya. Si Kamot? Wala na sa lahat. Si Kamot, tono kahit. Hindi mo pa.
medyo sipilin. Malas tigas jay. Malas tigas gini ya. Aji patatong ti. Malas. Malas. Malas ka lang pala siya. Mati ka na malas. Ro patatong kan. January. Tarong. Ano, yung terrain, Higit ba yun? ito na yung Ba't niya pumudaw ka natin? Ayun, nagtulog ulat pa. pag naman talaga hindi Pilipinas sa asong, di na kan tumalasin nila. Yung mga tao talagang maalaga sila. Hinahan namin pagka nag-ano kayo ng sa campaign. Sabay nyo na lang dito. Patato ka, di ba? Awa. Nagpagagpo ka magtanggap sa atin. Pagduna kung taon tinakuna ni manager. Hindi, sa ko. Tayo ka mo. Sabihin mo, mabababaw eh, hindi ba? Pero yung kurtina, tapos yung ano, yung nakapagtuloy ka ng trabaho. Mag-work week yung ano, yung 7 months. ganun kapindi rin yung design ito development. Yun yung pumapasok sa pagiging contractor.
Upo ka na. Patuloy pa. Nalong. Yung samo. Madami nang nag-report sa inyo. Napakailangan mo ng pagbuwang. First time talaga. Inspire lang kami. Sa vlog nyo, kay Brother Dodo, super success na nakita. Mahalaga sila. Yun naman yung isa sa sipa, kaya naging successful to ano, to panalin na. Salamat sa Finally. Hindi yan. Gusto mo. Hindi nga. Tapos yung pakalit mo. Malaki. Makabalik kayo dito pagka may mga matutulog. Wala pa ito. Wala pang concept. Wala pa.
Kaya pa tayo ito. Andra, sakay na kayo sa loob. Dito na, Sir Buddy. Sa loob na tayo. Sa loob na kayo. Dito kami sa labas. Sige. Sa loob na kayo, Sir Buddy. Tama na, tapos na ito. Oo. Tumadsad kami sa gilid eh. Eh, patigas ng lupa. Ay, pabay ko. Oo. Puwasa mo dito. Thanksgiving, eh, puwasa. Punda. Punda. Kaya yung isa sa kanya, pero dito, walang ulan. Walang ulan. Oo. Matigas naman daw pagka ano. Punta pala ng kamsada. Saan? Oo. Kaya po, direkto na kayo ha. Oo. Ayan. Thank you. Ingat po kayo. Tara. Sige Bel, kayo nang bala dyan ha. Saan? Ako yung nagko-control ng sinantan. Ang mga lalaki, hindi nila alam. Ano kung iyak ka? Oo. Oo. Hindi nga, parang ano lang talaga part. Tapos your body, makita namin ang mga tao. Kapsa na rin. Tapos, kapsat na nga. Ay, parang, oo, at tapos sa Facebook na dami lang nag-share. Kaya lalo din. Hindi naman parang hindi pwede naman gusto ko ba yung Available na po ang agribusiness merge sa Shopee. Ang link nasa description box. grabe, nakabinta namin sa kanan. Ang napanood mo dahil yung episode, di ba? Fishing. Kaya, na-concept ito, sir. Nakita mo, parang, yan ang sir, nakita mo.
Opo muna, Carter. Opo, opo. Oh, yes po. Ayan, ipakilala po namin kayo. Kasi kilala daw po kayo eh. Pakilala. Mga manual pa. Ilang oras? May nag-share lang daw, tapos nakita daw nila sa Facebook. Eh, from Quirino, malayo na yun. 160. Maraming salamat sa pagpunta nyo. Thank you. Sige. Matuloy na yung vision. Lahat. Hindi halos lahat. Inuulit mo pa. Tapos sila po ni Jedi nagkukulitan nila. Kasi nakanood na rin. Kasi yun. Kailangan mo yun kasi more on agriculture ka. So yan. Ako po ate. Hindi kasi sabi ko, Sir Patty, pero yun ang gusto ko kalimutan. Kasi parang kapatid mo yun eh. Sabi ko sa kanya, nakaka-relate ako doon kay Ma'am Patty. Kasi sabi ko, kayo nakafocus lang, akala nyo yun lang, i-invest natin. We have other things to worry, like, paluha ako, sabi ko gano'n, tawa kami nagtawa. Kasi gano'n din po ako. Dito kasi kayo, we started to live. Siyempre, yung una, ang plan namin talaga is for yung meron po tayong manga, na mag-alamang. Ito po galing po sa US, dinala ko siya, sila lahat. Kasi, ang kwento, di ganun na po, vacation. This is all started lang. Yung sa taas, gusto lang namin sa improve yung bakit nito. Sa taas. Para, tapos, farmland, para, kasi yun lang, binakuran. Tapos, sabi namin, yung pinsan ko, sabi ko, kasi ka ng bahay. So,